Mabain ka. Mama! Hindi kita nakatuwag ka nakaturog na. Ito rin. Napulit na darabe. So, tatangal daw po kit madi kami natuloy nga napanaki Independence Day ba ilitatanda ko masulot may hakadwa kon yung mapandati malim nanda malim yung siya panakin ni bakit na tulad akso na ti abasto na po nga prutas kin si den gulay si den na po ito pinya dapat sa bunga nita sirok na ata tapos sinakapay ti nilakapay ti aba kaya po nakabilag pala ti aba hindi na po okay. Bilag ko ta aglingit might hindi kita tuwag ka nakaturog da ito rin napulit na darabe das ni mama na kalkalob might ito rin sige katurog ito may isa ang sa kagobro buhata kon mga alas 4 ki gumayakin dati pa yapo yung dagdag na ni mangga tapos labong baglay adobo nga sidain ang isup nga katangin na ati ko marok da like yung basit pa may ano po ang basit dabay 2 bulan pa ata po bago da balin nga pitin ano karnin pag akonso na ka hoy hoy akob ka mabain ka mama sabi akob ka mabain so na ako sa mga camera mama apay mga alas 3 ay alas 3 alas 4 mga alas 4 ang biyaya ako gamin mga jay ako may pagkakon adi lang ako